Seconds lang yan. Gumagalaw ng video natin. Relax lang. Ito lang naman masakit sa inyo, di ba? Tinanggal ko na sa spiritual yung sa inyo kanina, yung ginanong ko lang yan. Nasaktan kayo, di ba? Gangan nyo ulit. Hindi na. Wala na. Aligo kayo sa pawis mo. Relax lang ha. Konti lang video natin. Siguro 2 minutes tapos na tayo. Ganun lang kabilis tatanggalin ng Diyos yan. Ilang taon man na ito sakit? 2 taon. 2 years na. Ay, Panginoon Christ, pagbigyan mo siya. Ay, nakong bahala sa kanya. Relax. 3 beses, in Jesus' name. Amen. Amen. Relax. Sunod mo lang. Relax. Ayos. Dahan-dahan lang pagbuga ng hangin. Pagkuha ng hangin, dahan-dahan lang. Inhale lang. Yan, relax. Medyo masakit to, di ba sinabi ko? Nagbawas tayo ng spread mo para hindi ka masyadong epektuhan. Relax. Hingin na mayos. Ilat ang mata. Huwag yung pipikit. Baka hindi nyo na makita ang pinakamagandang asawa nyo. Diretso. Ako lang. Natural lang. Hinga ulit. Relax. Hinga pa ulit. I-wave lang natin. Hinga. Yun. Natural. Tayo. Hindi niya kakayanin yung ganito. Wag na. Ganyan lang. Ganyan lang po. Pipitugin ko lang naman. Hindi kaya. Ganito. Subukan niyo. Yan. Hawakan yung siko. Ganyan. Sandag kayo. Natural lang. Okay. Bitaw. Relax ulit. Nasakit? Hindi na po. Hindi na. Kita mo, ang sakit mo dito lang, di ba? Ito, ganyan lang. Hindi ko yung pinakalaman. Pero yung kanina, ito ganyan lang. Pero mas malaki pa lumiko ito. Yes, sa kabila. Iba-balance natin. Para sabay-sabay. Kulang. Kulang na kulang. Relax lang. Sunod mo lang ulit. Higa tayo, pahiga. Sige pa. Kabila. Sunod pa. Hinga. Landa lang. Ano yun? Ano yun? Ha? Ayaw niyo magsalita? Sige, mainitan tayo na kung ayaw niya kumasap. Ano ho yun? Sige, relax lang. Relax lang. Babalance lang natin. Masakit na masarap, diba? Ito. Tapay! Sabi mo kay mami mo may tao doon sa gito. Ngayon mayos. Tapos harap dyan, sa asawa niya. Tama yung katawan. Medyo tayo muna kayo konti. Yan, sige. Ganun mo yung kamay mo. Kukunin natin yung ano. Ilagay mo sa ano mo. Tapos ganyan lang. Ako lang. Ayaw mo lang malaglag yung katawan mo, huwag kang mahiya. Basta tibagsak mo lang na maayos. Para kukunin lang natin sa taas. Para mag-balance siya. Sige, higa. Sige, huwag kang maglala. Sige, labas ang dibdib. Labas ang dibdib. Huwag masyado, ako lang. Pag bagsak mo lang, higa mo lang. Yun. Lumalaw na siya. Hinga. Lumambot na oh. Kanina, spalto. Ngayon, para ka nagpamasahe oh. Hindi na masakit, di ba? Nahawakan ko na oh. Wala na. Tingnan natin.
Hindi na masakit, di ba? Hindi. Wala. Nag-balance na. Di ba kanina, ganun lang? Mm. Nag-balance na. Sabi ko sa'yo, itong araw nito, makukuha yan. No, nakuha lang natin ng 5 minutes and 14 seconds. O, paalam na kayo muna. Patay na natin. Maraming salamat. Harap na kayo. Sa YouTube lang yan, ha? Sa YouTube ko lang Maraming yan. salamat at ako'y gumaling sa Panginoon Kristo. Panginoong Isus. Salamat din po sa kanyo. Maraming Ilang years din na to sakit? 2 taon na. O, subukan nyo kayo ng gumalaw. Hindi, upo lang kayo. Galaw nyo lang leg nyo. Leg nyo lang naman masakit eh. Masakit pa. Wala na. Wala na. Sa 2 years. O, paalam na kayo sa Diyos. Paalam na rin kayo sa YouTube channel kasi ano ko lang to. Maraming salamat po. Sa lahat ng nanonood sa Sa inyo. lahat ng nanonood. Salamat. God bless all po. Taga saan pala kayo? Sa Bacoor, Cavite po. Bacor, Cavite. Mamaya may sasabihin ako sa live ko sa YouTube Facebook page. Out na natin to. Asim pa. Dito nyo na to mapanood mamaya o baka mamaya ko na to upload mamayang gabi. Ha? Asim pa. Salamat. 2 years nyo ng sakit. Taga Cavite. Cavite po. Cavite City o anong Cavite saan? Bacoor, Cavite. Bacor, Cavite. Salamat.